Akin na, video. Ah, naka-play na to. Touch mo yung screen. Ito mga karaninig ko, may tibig. Ano kaya? Yan mga karaninig, gawa kami ang tibig. Yung purnas daw, yung nakita ko na nabablog sa YouTube. Yung isang vlogger na kumakain ng butas ng bunga ng tibig. Ayan, pupunta yung tibig. Kaya ang hirap, malambot. Malambot. Akin na, video. Ah, naka-play na to. Touch mo yung screen. Ito mga karaninig ko, may tibig. Ano kaya? Walang bulok mo. Hindi pala matamis. Sa'yo matamis. Sabihin na. Bulok. Lumon ba yan? Katian daw kita ko. Init agad doon. Malakas eh. Galing nga. Ay, oh, ay, oh, mga yun. Bubula-bula na lang mamaya yung bunga nga nyo. Paano nyo kina? Sabi matamis daw. How does it feel? How does it taste? Hindi pala matamis. Baka ibang klase tibig yun. Baka iba. Hanap pa tayo. Baka ibang tibig yun. Buko na lang. Wait, bo yung 1 minute. Bubulot mo po. Yung tibig. Ito yung marami. Kinakain ko. Aray. Langgam. Ay, hindi, Derek eh. Hindi mo matamis. Baka hindi yan yun. Sabi matamis daw. Baka hindi yan yun. Ay, Sabi dadain ng sones para yung nakakain. baka naman malakas na kayo nun. Hindi naman kinakain. Itiyalasahan lang. True. Baka magbula-bula-bula tayo. Sabi matamis daw. Second try po. Pag ninaramdaman na akong iba. Kapaya na mamaya. Hello. Wag na. Kapaya na tayo. Pag ninaramdaman na akong iba. Uy, ate! Ito sa advice ko, mahal ko magbenta yung kakapalitan. Nanakaw pa. Sarap. Hindi, nakakapal magbenta ng mga halaman yung mamahal mo. Ito, ah, Meron ditong inuman ito. Ito. Naiinuman to. Pag kami kipikik dito ako nainom. Inuman nga yung kadat. Oo, yun o. Kaya mga kanig na may sa lolo dito. Malakas pa yung ihi ko. Inumin niya buwan yan. Ayan, inuman mga kanig ko. Akin na, bibideo kita. Okay, white na ka-white naman to. Ayan mga kanig ko. Nakakawa mga kanig dito sa bundok. Wala kang ano dito, wala kang hanapin dito. Lahat nandito na. babae mo ba kaya? Nauho, meron tayong mga may inuman. Ganda no? Ano to? Pwede itong itabog sa tubig. Kaya lang sira pag tinubog. Hindi, pwede ito. Pwede ito, underwater to. Dati yung slide yun, nagumuhin ng slide. Hindi, kaunti lang. Kaunti lang nawala, kaunti lang. Ito marami mo. Ito mga daw, papalain ito pang ano sa pasemento. Daddy, lalo mo gusto tubig. Lalo ako. Mag. Marty!
Diyan ka lang. Neg-neg kulots. Ang tunay na neg-neg kulots. Diyan ka lang sa... Malamig yung paa mo. Bukas at humaba ko lang. May yelo, may babot kasing yelo yung tubig. Napakaganda naman ang liguan natin. Lamig! Ay, kukuha ka na po akin! Gay, talon! Ano, baka magalit sa dyan. Mapasama kayo. Huwag na kayo bumelo para hindi kayo madapa pa kayo. Napakaganda rin sa aming lugar mga kanignig. Kaya tawang ganda ng Kagsay Uno. Ng Kagsay Uno, Mauban, Quezon. Ito ang tiyatawang ganda. Dito ba kasi malalim mo? Lamig! Parang may parang nasa cooler. Oo, tawa. Practice muna, dito muna sa ano, dito sa baba. Practice muna, practice. Yan, ganun. Yan, ganun. Huwag na yung bumelo, pag nadapa kayo, mabasubsob kayo, yari. Finish. Yeah! Ah, tawag ang galing. Yeah! Tawag ang galing. Tawag ang galing. Lalaman kayo! Nabato ako. Dito malalim, Marco. Ang babaw naman. Ayos lang yan. Takit suwe. Kaya nga, ang baba kasi. Hindi, dito ako bagsak. Baboy, bagsakan ko yung bandang malalim. Dito. Awan ko lang kung maabot. Tara yan! Kaya mo yan! Huwag kang sumuko. Lalon! Madali lang yan. Madali lang yan! Makatalong ka na nga dyan! Kaso, ang sakit ng paa mo. Layuan mo kasi dito sa parking lot. Hi! Di ka ng loy. Kaya mo yun? Girl, mababaw lang dito. Dito ka dito! Dito ang talon oh. At least puti. Dito ang talon. Katalong ka na ba? Talon. Dito ka sa ano ko. Anoy? Ate, tumalon ka na. Tara! Wala na. Isang oras hindi pa nakatalon. Hindi ka aabot dyan kay Marky. Tabi dyan Marky, tama ka na talon dyan. Oh! Tatabli pa kasi Aiden dyan. Hindi natabli kasi Aiden dyan. Oh. Vertical! Vertical na si Biden. Malaking ba ako? Dahil talon ball! Dito man daw. Kaya mo yan, di ka mamamatay. Sakto! Sabay lakas! Ay, ano Aloy? Para putik na bagsak mo. Wag! Wag dito sa gitna. Talon! Dito para malalim mo dito. Bungad o para tayo lang. Iba! Parat mo. Oo, dyan na tol. Ano ko buka na immortality? Okay, TikTok mo, TikTok. Ano, akapela ng TikTok. TikTokers lang Ne. si Gimig. Hi, Negneg. Kulot. Negneg. Anong masayo mo, Negneg? Hello, guys. Lamig. Ang lamig. Daddy.
Maganda yung Ang lamig, bebe. lamig. Dati pwede sa tubig dati. Ilalim. Kahit tumuguin, kahit walang kanay. Pero ayoko itubog. Bukasan natin. Ginaba